Pinoy Bus Driver TV. Good morning. Esto se puede decir que sa lagay commercial que no Southbound. Pero ito, maulan po rin.
ako birthday. Ano yan, Mr. Lang kayo mga kabora. Bakit lang mag-o?
Alay, sokol.
Sipokot, Sopol. Sipokot. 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 Pukot sa isda. Sipokot, Bicol. Camarisol. Okay, Angli. A la 1:17. Kaya tayo pa rin sa pagpila kayo namin umusap, 5:30. So, sila.
Southpaw. Talas po. Pero magtala dyan, talan. Tayo. But that's a hard thing to do. Don't worry. But
Para São Paulo.
Alibaran dyan, gising na. Saan yung libaran? Kaya niya sa harap? Sa korneng? O, dito. Saan banda? Sa kanan, sa kaliwa. Sige na, dito lang tayo kasi nga one way, hindi pwedeng mag-double. Kakaharap tayo. Saan kayo punta? Higa. Oh, na. Baka may manan. Asan ang katabi mo dyan? Boss. Ha? Ha? Dito na ako. Ay, balik ka lang. Para double pay sa Bicol or Resort. Okay, boy, kakain, mag-iwan ng basura sa misa. Huwag kayo magdala ng kutsara. Nang hindi sa inyo. Sabi nila. Dito na, baba na lahat. Mag-share na lahat. Ang resort dito, matnog na. 5 oras pa.
Wala yung tigil nyo, sursugo na, matog.